Kapag sinabi nating factoring a number, naghahanap tayo ng mga numbers na kapag pinag-multiply natin ay magkakaroon ng product na katumbas mismo ng number na pina-factor natin. Pwede nating malaman or ma-check ang mga factors ng isang number gamit ang division. Sa division, kung ang divisor at ang quotient ay parehas integers, sila ay masasabi nating factors ng dividend. Sa ating example, masasabi natin na ang 7 and 8 are factors of 56 dahil si 7 bilang divisor at si 8 bilang quotient ay parehas integers. So kapag ginamit natin ang division at nakakuha tayo ng quotient na hindi integers o quotient na mayroong decimal, hindi natin masasabi na factors ang divisor at ang quotient na iyon. Usually, kapag nagfa-factor tayo ng isang positive integer, ang hinahanap lang natin ay ang mga positive na factors. Sa ating example, ang factors na kinuha natin sa 18 ay 9 and 2. Hindi na natin sinama si negative 9 and negative 2. Para naman sa 30, hindi na natin sinama ang factors na negative 6 times negative 5. Ang mga positive factors na yan ang tinatawag natin na positive integral factors. Sa isang integer, hindi lang isang pares ng integral factors ang makukuha natin. For example, ang integer na 24. Hindi lang natin makukuha si 24 as the product of 4 and 6. Siya rin ay product ng 3 and 8. Pwede rin namang 2 times 12. At syempre, ang product ng 1 and itself. At dahil nga nakuha natin si 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 at 24 bilang mga factors ng 24, masasabi natin na sila ay ang mga positive integral factors ng integer 24. Paano naman kung ipapahanap sa atin ang lahat ng mga positive integral factors ng isang integer? One way na magagamit natin ay ang division at pwede natin itong gamitin as long as hindi sobrang laki ang fina-factor nating number. Gumawa tayo ng table na kung saan pinapakita ang dividend divided by divisor equals quotient. Sa dividend, ilalagay natin ang number or ang integer na pinagkukuhanan natin ng factors. Sa divisor naman, magta-try tayo ng value na 1, 2, 3, and so on. Pagkatapos, i-check natin ang quotient na lalabas kung siya ba ay mayroong decimal o wala. Kapag siya ay may decimal, ibig sabihin, ang quotient natin ay hindi integer. Kung gayon, ang divisor na ginamit natin, pati na rin ang lumabas na quotient na mayroong decimal, ay hindi natin ipapabilang bilang factor ng nasabing number. Para sa ating example, kukuhanin natin ang lahat ng positive integral factors ng 120. Gaya nga ng sinabi natin, ang number na kukuhanan natin ng factor ang siyang mapupunta sa dividend at siya ay ang 120. Ngayon, para sa divisor, magta-try tayo ng integer na 1 pataas. Kailan tayo titigil sa pagdidivide ng integer? Titigil tayo sa pagdidivide ng integer kapag ang lumabas na quotient ay mas maliit na sa divisor. Sa case ng 120, nung didivide na natin siya sa 11, ang quotient na ay ang 10.9. which is mas maliit na sa 11. Ibig sabihin, titigil na tayo sa pagdidivide dahil nakuha na natin ang lahat ng positive integral factors ng 120. So kung titingnan natin, ang mga quotient lamang na mayroong decimal ay ang mga ginamit nating divisor na 7, 9, at 11. Ibig sabihin, si 7, si 9, at si 11 ay hindi kasama sa positive integral factors ng 120. Gayon din naman ang mga quotient nila. So para sa 120, ang lahat ng kanyang positive integral factors ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10, 12, 15, 20, 24, 30, 40, 60, 120. Dahil sila ang lumabas na mga integers sa division na ginamit natin. Isa pang example ay kunin natin lahat ng positive integral factors ng 62.
Gaya ng ginawa natin sa una, dinivide natin ang dividend sa divisor na 1, 2, 3, and so on. Pero dito sa 62, huminto na tayo sa pagdidivide sa divisor na 8. Dahil ang lumabas na quotient ay 7.75 na, which is smaller na sa divisor na 8. Ibig sabihin, sa ating table na ito, napalabas na natin ang lahat ng positive integral factor ng 62. Kung titignan natin ang table, ang mga divisor na 1 at 2 lamang ang may mga quotient na walang decimal or yung mga quotient na integers. Ibig sabihin, ang lahat ng positive integral factors para sa 62 ay ang 1, 2, 31 at 62. Ang isang number or integer din naman ay maaaring i-express natin as a product of prime factors. Ibig sabihin, prime numbers ang mga factors na isusulat natin. When we say prime numbers, integer sila na may value na more than 1, pero meron lamang silang one pair of factors, which are 1 and itself. So dito, gagawin lang natin ay magpa-factor tayo ng magpa-factor hanggang sa wala na tayong pwedeng i-factor, which means na prime factors na ang huling line ng ating factors. So for example, let us write 150 as a product of prime factors. Ngayon, ang 150 ay maaari nating isulat as a product of 15 and 10. Let us now decide kung mapa-factor pa ba natin ang 15 and 10. Since mapa-factor pa natin ang 15 and 10, mag-proceed tayo sa factoring. And the factors of 15 ay 3 and 5. While the factors ng 10 ay 2 and 5. Since ang 3, 5 at 2 ay hindi na pwedeng i-factor, sila ay mga prime numbers. We can now write 150 as the product of prime factors. And 150 equals 3 times 2 times 5 times 5. At kung makikita natin, dalawa ang 5. Ibig sabihin, kapag nagsusulat tayo ng number as a product of prime factors, maaring umulit ang hindi lang isa ang mga prime numbers. At since dalawa ang 5 sa prime factors natin, pwede na natin isulat ang 150 as the product of 3 times 2 times 5 raised to 2. Isulat din natin ang 108 as a product of prime factors. Ang 108 ay pwede nating isulat as the product of 9 times 12. Ang 9 naman ay pwede nating isulat as the product of 3 times 3, samantalang ang 12 ay 3 times 4. And lastly, ang 4 ay pwede nating i-factor as 2 times 2. Since wala na tayong pwedeng i-factor, pwede na nating isulat si 108 as the product of prime factors, which is 3 times 3 times 3 times 2 times 2. Pwede rin naman siya maging product ng 3 cube since tatlo ang 3 at 2 square dahil dalawa ang 2. Kung meron naman tayong 2 or more numbers or integers na ifa-factor natin na sa ating example ay 12 and 24, ang pinakamalaking integer na parehas nating makikita as a factor sa 12 at 24 ang masasabi nating greatest common factor. Sa ating example ay gumamit tayo ng division para makuha natin yung mga positive integral factors ng 12 and 24. At yung broken line, ini-indicate lang niya na nung nag-divide na tayo ng 4 sa 12, ay mas mababa na ang quotient kaysa sa divisor. At nung dinivide na natin ng 24 sa 5, ay mas mababa na ang nakuha nating quotient sa divisor. Ibig sabihin, sa taas lang ng broken line tayo maghahanap ng mga factors. Since sa 12 ang lahat ay factors, at sa 24 ang lahat din ng divisor at quotient ay factor, hanapin natin ang pinakamalaking integer. At dito sa example, masasabi natin na 12 ang greatest common factor ng 12 and 24 dahil siya ang pinakamalaking integer na makikita natin sa list of factors ng dalawang number. Pwede rin nating makuha ang GCF gamit ang product of prime factors. So sa ating example ay kukuhanin natin ang GCF ng 72 at 108. Sa 72, nakuha natin ang prime factors na 2
times 2 times 2 times 3 times 3. Para naman sa 108 ay nakuha natin ang factors na 3 times 3 times 3 times 2 times 2. Ngayon ang gagawin natin ay pagtatapat-tapatin natin ang mga prime factors ng 72 at 108. Para sa 72 meron tayong tatlong 2 at dalawang 3 at sa 108 naman ay mayroong dalawang 2 at tatlong 3. Since ang mga pares ng 2 natin sa 72 at 108 ay mayroong katapat, ibababa natin sila bilang factor ng GCF natin. Pero ang pangatlong 2 ng 72 ay wala nang katapat sa 108, kaya hindi natin siya ibababa bilang factor ng GCF. Pero ang dalawang 3 ng 72 ay mayroong katapat na 3 sa 108. Kaya ibababa pa rin natin ang dalawang 3 na iyon sa pagkuha ng GCF natin. Ngunit ang pangatlong 3 sa 108 ay wala nang katapat na 3 sa 72, kaya hindi na natin ibababa ang 3 na iyon. So bale, sa pagkuha ng GCF, imumultiply natin ang lahat ng ibinaba nating factors. 2 times 2 times 3 times 3 ay 36.